Small, versatile, and ready to switch things up. This is Boya Magic, your transformable AI-powered mini wireless microphone. One mic, 4 forms. Welcome back! Okay, so ito yung ano natin? Boses natin. Boses na natin pagka wala siya yung bago natin yung mic. So ano lang to, parang built-in microphone ng cellphone. So this is how it sound, no? So ngayon naman, ipapakita natin kung paano ang sound niya pagka gagamitin na natin yung bago nating mic. Okay? Yung mahaba, yung kasi may AI-powered na mic ng Boya. Yung salon. Okay, so ito na. Susubukan natin. Ready? 4, 3, 2, 1. Alright, so ito na. Tinatry natin ngayon yung handheld niya. So, kung ano yung naririnig nyo ngayon, ito na yan. Pero kasi kami hindi pa namin naririnig. So, mamaya namin maririnig after ng testing natin. Ayan. Anong masasabi niyo sa sound quality? Anong masasabi nyo sa sound quality as of now? So, ako to. Ito yung boses ko, no? At ngayon, try natin kay Murph. Anong masasabi nyo sa itsura ko? Ay, hindi. Sa boses ko, guys. Compare kanina. So, palagay ko, mas maganda siya ngayon. Yung quality niya. At na-enhance siya. Dito naman tayo kay Ma'am JC. Hosting naman, hosting. Kaya natanggal! Hello! Shout out nga po pala sa mga viewers ni Murph TV at Kabalan Adventures! Ayan! Okay. So, ito yung tunog ng handheld microphone. Ngayon naman, itatry natin yung tunog ng lapel, yung clip-on. Okay. Let's go. Alright, ayan mga kabalan. No? So, nakita nyo naman kung gaano kaganda, gaano ka-convenient, at kung gaano ang voice quality ng Boya, ka-crispy ang boses or audio ng Boya Magic, no? And meron kaming bago na discover. Pwede pa lang gawing magnet. Gagamitan mo lang ng piso. Tama. Kasi may mga, di ba sa mga ibang mic, nauuso yung magnet lang. Pero sa Boya mic, hindi papahuli yan. Kasi, bakit ka mo? Magnetic na kasi siya. Magnetic na siya. So, meron na kayong barya, palag-palag na. So, kung ayaw, mga peto, so kung ayaw mo siyang i-clip, pwede siyang i-ano na lang, no? Gawin na lang. Naka-sweater pa si naka-sweater pa si Murph TV. Grabe. So, ayun, no? Sabi nga kanina, kayo na mag-judge if sulit ang mag-invest ng ganitong klaseng mic. Ayan. So, paalam na po kami. Hanggang dito na lang po muna ang aming vlog. Maraming salamat sa lahat na nag-stay tuned. At sa mga followers and viewers ni Murph TV, maraming salamat. Viewers at followers ni JC, simply JC TV. Ayan. And, ayan. So, maraming Siyempre naman. ang Nueva Energy Solar. At siyempre, thank you rin sa ating pinuntahang venue, ang coffee shop. Ang Pour Over Coffee Shop dito sa AUF. Ayan. Okay, so thank you so much. Maraming salamat. Once again, this is MJ Mendoza. You are watching Kabalan Adventures. Bye. See you next time. Solid, di pala natin kailangan gumamit ng piso. Ayan, no? Ito yung mismong magnetic clip niya, nilalagay sa loob ng damit. You know? Ito yung magnetic clip. Ito yung sa loob ng damit. Galing. Oh. So, meron na siyang provided. Di mo kailangan gumamit ng piso. Ayos.